Mayaw sa iyo surmatanon. Sadto ko no, mayaon sa iyo nga lalaki nga gwapo gigagawa po, basta gigwapuhin nga lalaki ko no. Oo nagad. Ano doon pag rin niya, mas gwapo pa sa ak. Ito nga lalaki ko no, gigawapuhi kuno sa kandabugos nga barangay. Ano? Di kan tutapasan mga tigurang very good man ko na talaga ang tawagin tutuha nga perfecto. Ito na laki gigagwapuhi man kuno siya pero mayon siya kaluyahan. Sayo na sito nga kanya kaluyahan. Ito kuno lalaki ungaban. Ano ungaban? Tungod kay ungaban kadi syempre agsub siya makaungab. Ano? Kada sayo nagdadapit sa kanda balay para magpalaway. Ano? Iton kada gud man adlaw, waray sa kanya nagdadapit kay ganun ka importansya gud ang kanya laway. Ano? Importantihi gud ang kanya laway. Ito man nga lalaki dara sa gisusugad nga serbisyo publiko, kada man sa kanya doon nagpapalaway, kanya ginlalawayan kay syempre ungaban siya. Bangin lugod pwede siya pag kasuhan. Anti-water therapy. Nahadok siya pagkasuhan sang likado nagpapalaway kanya ginlalawayan. Wari siya sa rabutan niya. Mayaw niya yung babae nga nagkikinaruyag sa kanya nagkikinaruyag. Waray adlaw nga dito ng babae nagpapalaway kay permi kuno siya na uungab. Permi ito mapakad sa kanda sa bukid pa ito na. Permi ito ng babae magbabaktas singarayui para lang magpalaway sa ito nga lalaki. Di kan napapansin nga napapansin nga lalaki nga ito nga babae nga nagpapalaway sa kanya. Angot ito nga babae na nagpapalaway. Napapansin niya nga 365 days na nagpipinalaway sa kanya. Ano? Kaya mo sa lalaki ata iba na ini tikaaswang na ini nga kada nalaadlaw nauungab ko 365 gusto sa katuig na ang bago sa lalaki niyan ka man ka paabot sa lalaki maniwakiwa basta nakuha siya sa basiyo sa mineral water bago may aksin pagdamitan kadto na sambalay saan babae nga permi na ungab tok ang bama sa nano yadiga dito ungaban kadto na ginabrihan. Uy, ito na ba'y ginilipay kaya na naliwat ni kulwa naliwat niyaan parang ungab. Tara saka lawayi naliwat ak lawayi kay naungab mo naliwat ak niyan. Niyan pagudla nga iyong pagtuktok. Mao nga nito nan ako tuyo pagkadi. Kay permi ko man ikaw nauungab, niyan mayaw na solusyon. Ano? Yadi, may akdi dara sa para diri ka na maungab. Yadi an ako laway. Budget mo na ini san ka ng duha ka tuig. Tipid-tipira ini kay magikan ak mag-ihak antes makabalik. Pwede mo ini gamiton paghanos, panliwan san imo lotion. Pwede mo ini siya gamiton panhaplas san mga lupo, san mga magsuol, san kalawasan. Ngan iba pangan syempre pantambal gyapon san permi mo kauungab. Ano? Nalipay ka? May ka na budget sa katuig?